Top 4 most wanted person municipal level naman po arestado sa bayan ng Calasiao. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang itinuturing na ika-4 sa most wanted person municipal level sa Calasiao, Pangasinan. Kinilala ang akusado bilang alias Atong, 49 anyos at residente rin sa nasabing bayan. Naaresto ng mga tauhan ng Calasiao Police Station katuwang ang Provincial Intelligence Team, Pangasinan at Regional Intelligence Unit 1 ang akusado sa pamamagitan ng isang warrant of arrest kung saan nahaharap ito sa 2 kaso ng rape through sexual assault. May kaukulan itong piyansa na nagkakahalaga ng nasa 180,000 pesos. Sa ngayon ay nasa ilalim na ng kustodiya ng Calasiao Police Station ang akusado para sa tamang disposisyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.